Yes, yes, yes. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ito po si Ronish Muyen and welcome to my channel. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないででも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな So kahapon guys, yung pamangkin ko ay nag-birthday. Tapos, nandito na po ako sa bahay dahil walang tao sa bahay. Tapos ngayon, sabi ko sa kanila kapag may leftover na ulam dyan, magdala naman kayo para at least for tomorrow's breakfast, kakainin ko. So ngayon, ang dinadala nila is yung, I don't know this, parang pork belly, lechon belly, I think, lechon belly. So ngayon, itatry natin, lutuin ko natin with onions and garlic. Then, nung nagluluto ka is, masaya ka. Importante yun talaga. Kailangan masaya. Masayang masaya. Kasi ma-disappoint lang ako kapag walang kumakain sa pagkain ko kung hindi masarap, diba? So, tapos na akong maghiwa ng lechon belly. Ito, nababalat ko ako ng garlic para sa ating lechon belly. Okay. Next is, ilunan na natin ng pork. Ito yung pork ko. Yeah. Hindi ako marunong mag-iya. So, lalagyan natin ng konting patis. So, lagyan natin ng konting patis. Tapos may color. Sabi ko. Parang ang lechon belly inaadobo ko lang. Inaadobo. So, dalawang putahe ang naluto natin ngayong umaga po. Yung buttered shrimp at saka yung leftover na lechon belly na ginagawa natin ng twist. Lagyan natin ng patis at saka salt, pepper to paste. So parang nag-ano lang tayo. Parang kinonvert lang natin from lechon belly naging adobo. So ito yung lechon belly na ginagawa natin. This is our breakfast. Shrimp and adobo. Tignan natin. Grabe. Ang saya talaga kapag magluluto ka ng ulam ng ganito. Tapos may ma-appreciate. Okay. So guys, thank you for watching this video. If you like this video, give a thumbs up. And mag-subscribe na kayo sa channel ko. Uulit-ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso. Ang damdamin ko'y para lang sa'yo kahit kailanman hindi magbabago. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw.